Diyos, pagpalain kami kahabagan. Kami, Panginoon, iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Kami iyong kaawaan, pagpalain buong mahal. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang umatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa amin iyong pinagpala, naway galang ka ng lahat ng bansa. Kami iyong kaawaan,